buo to, ha? Kinakain to ng malakas na nilalang. No! Ito ang tinatawag na green mango. Kinakain to ni Butapang kaya challenge accepted. Kinakain din natin to. Sili, ipon, yan. Wow! What's up, yo? Andito ngayon sa Yuta Matauhan. Umuwi tayo para magmukbang. Baka, green mango? Yan. Galit na galit ako dito. Matagal ako hindi nakatingin dito. Iyan o. Natagak pa. Ayan o. Ayan o. Shout out sa mahilig dyan sa green mango. Ayan. Meron ba itong ipon? What is that? Ayan. Kamayin na natin. Oh no! At saka, hindi ito mawawala yung sili. Oh no! Oh no! Ayan, simulan na natin. Yan o. Hey! Ginagawa mo. Tsaka, sili. Tingin mo. No! Easy lang to. Ang hindi kumakain ng sili, mga mahinang nilalang. Ito, malakas ang nilalang to. Kaya medyo lang, lumuluha lang tayo. Tears of joy to. Hey! Sili. No! Masarap. Wow! Oh no! Kaya ko to. Oh yes, Daddy! Shout out sa mahilig sa green mango dyan. Yes! Sili challenge. Tikman nyo. What? Ayan o, yung sili. What? Hipon natin. Niluto no ng asawa ko. Wow! Maliko ng tubo. Ano? Sili. Lagyan natin ng hipon. Another one. Oh no! Masarap! Hipon to. Hey, what happened? Pinawisan lang tayo kasi masaya tayo. What? Tears of joy to, guys. What? Sili ha? Sili? Another one. No! What? Baka may kumakain pa dito. Ito, dahon mangga. What? What is that? Ano ba mangga? Ginagawa mo? You know? Another. Wow. Hindi
walang sili. What? Ayan, oh. Ang sarap! Shout out sa na tumutulong laway dyan. Sarap. What? Siling mahipon. Siling. Another one. Oh no. Hey, what happened? Sa mahilig sa mga sili dyan, hinahamon ka kayo. Yun. Oh, yun, oh. Hindi ko yan pinapusa. What? Kinakain ko ang buo. Oh no! Di kanyan. Oh shit, not good. Yun. Sarap! Yahoo! Woo! Hey, what happened? Hey! Umiyak ako kasi masaya ako. Uminit na katawan ko. What? Ipon. Ang sarap! Yahoo! Ayan. Ang sarap! Yahoo! Sili pa tayo. Another one. No. Hinamahamon kayo. Buy tabang. Alright. Ito, kinakain ko na buo. Sa'yo. Pinupusak mo ako buo. Ayan. Buy tabang. Alright. Masarap! Yahoo! Yan, ayun na yun. Kita niyo sa likod ko? Maganda tawin. Iyan, sa bukid. Umulan na. Parang malapit lang magtatago yung mga unggoy. What? Wow! Ito lang na sana. Sige! Walang hang! What? Walang hang! Kaya sa susunod, kung sino mag-sponsor yung ano? Siling demonyo? What? Sige! Hinahaman ko kung sinong kumakain ng sili. Alright. Yan! Sili! Yan! Tignan nyo! Shout out sa mahilig sa sili dyan! Another one. Ang sarap! Yahoo! Sipon,
Do. Panglas na to. What? Parang puno na yung tiyan ko. Ano? No, galit na galit na ako. Sa mga mahinang nilalang ko. Hindi ko makain ng sili. Ito, sa kaalaman na to, yung sili, makatanggal to sa ubo. That's Pag right. Mga asma kayo, ano yun? Mga hubak. Ubo, sipon, at saka sinus. Ito, maganda to sa sinus. Alright. Sili, nakawala yung sa sinus to. Yan. Kapag hindi kayo kumakain, kain na kayo. Yan, hindi pa kayo makabili ng new set. Ang sarap. Yahoo! Busin natin ito. Sili. Sili na naman tayo. Another one. Ang sarap. Ilan na yung sili natin? Parang 15 na yun. 15. Sili. Nalaglag pa. Sili na tayo. Another one. Ayan. Kita niyo? Ginagawa mo. Mayroon pa tayong sili dito. Tikman natin. Tipon, nagkasili. Another one. Ang sarap! Wala! Wala! Tawag ko! Shout out dyan sa na-enjoy sa video ko. So don't forget to subscribe Alright. and share. Oh, yes. Kung gusto niyo update kayo palagi sa video ko, so don't forget to hit the bell para pag video ko may notification kayo. Alright. By Ricky. Ayan! What the? Tapos na tayo! Wow!